Mag-unwrap tayo ngayon ng in-order natin sa eBay. So galing pa siya sa US. So ayan, motorcycle handlebar riser para sa XSR 700. Ayun. Let's see. And then, so galing eBay siya, no? Unwrapping. Natin anong laman. So ayun, so kakabit natin siya today. Iyon, tama naman to. Wala na. So ito yung mga bolts nya. Then ito yung riser. So ito, tingin ko ano to yung mga around 1 inch din. So sukatin natin. Sige, sukatin natin kung gaano kalaki to. Sukatin natin siya. So gaano ba kalaki yung i-increase niya. So yan, mga 2 lang 2.70 cm, 2.8 cm, tama ba? 2.8 cm in inches, 1.2 1.2 inches. So ang problema rito, pag tinasan natin yung mga wires, baka mahatak. Pero ayun, nakatanggal lang dito. Hindi nalaglag to. Tikas. Ano, medyo mas malakas na persa. Ang tulak. Damn. Skip. Tigas pala na to. Sana wag malakas strip. Oh yeah. Success. Oops, laglag na. Huwag na. Simulan natin ito maluma. Bago. Tataas pa natin. Success! Panglak. So medyo mataas nga siya, no? Medyo lumapit. Di para tumaas, lumapit. So kapit mo na natin ito. Isang side. Sana? Saka na.
Medyo may siwang pero pwede na.